So, hello magandang araw. So, may tanggap tayo ngayon lang So, nandito yung board na din, tinanggal ko na doon sa chassis So, yung welding na to galing pa sa malayong lugar Tapos dinayo tayo ni customer para ipagawa sa atin to. Pinatingnan niya to sa kanyang lugar. Kaso nga lang hindi magawa So, dinala niya sa atin. Dinayo pa talaga tayo. So, flattered tayo kasi tayo yung gagawa So, ang problema nito, nagdi-display kaso walang output, tas mahina yung ikot ng fan. So, pakita ko So, ayan, nag-ano tayo ng tester. Ito na yung sa tester natin. Tsaka yung ground. Kailangan hanapin muna natin yung ground. So, ayan. So, on natin. Yung extension naka-on na. So, ito, on natin So, ayan. Tas, wala tayong output. So, pumapatak ng ilang ampere ba? Yan bumababa. Hindi umaabot ng 200 amperes. So, wala tayong output voltage. Yan kita nyo tumataas. So, yan ang problema ni Daidin. So, ayusin nyo yan. Ayusin natin to. Sa matagal mawala. So, para madali i-discharge na lang natin yung capacitor para madali yung mawala. Pupus ko muna yung video. So, sa mga ganitong sira ni Daidin so, kailangan nating palitan yung IC na to. Tsaka yung papalitan ko rin yung MOSFET kasi nga gawa nga ng napakalayo ni customer. So, para pulido yung gawa natin, palitan na rin natin to. Tapos, bago natin palitan to, check muna natin yung signal ng PWM kung okay ba.
So, bali papalitan na natin ng bago ano. Saan ba yung luma? Ito. So, ito yung luma, ito yung bago. So, bali ngayon ano, ito naman tanggalin natin kasi hindi muna natin gagamitin tong power IC niya sa pagtitest dito sa MOSFET ano. So, tanggalin ko pala yung apat na MOSFET ano, para matester natin yung signal. So, ayan ano, naglagay na ako ng mga test point. So, pakita ko pala yung mga test point. So, dito yan, nakakabit na yung oscilloscope rod natin. Tapos dito, yan o, may nakatindig na. Dito, naglagay na tayo para pang test natin. Kasi kailangan natin makasigurado kasi malayo pa yung customer eh. So, tingin tayo dun sa oscilloscope natin. So, bali yan ano. So, sana pag-test natin, halos sana parehas lang lahat yung signal ano. Dito banda at saka doon banda. So, dyan muna unahin natin. So, on ko na yung ano. On ko na yung welding. So, ayan. Nakakita tayo. Post lang muna natin. So, paanda rin ulit natin ano. As yung voltage reference natin nandyan na. So, ito na. Yan. So, 21. So, okay lang yan. Pause natin. So, dito naman sa kabila. Sana ganun pa rin, no? So, ayan. Parehas lang. So, lipat natin dito ulit.
check ulit natin. So ayan, halos magkaparehas pa rin, pero may konti lang ano, kasi may push ko lang muna. May napansin ako rito, ito. So tingnan lang natin yung kabila, no? Ibalik natin. So balik ulit tayo dito. So ayan, parehas lang din. So balik ko lang dun sa ano, dito banda, tingnan natin. Kita nyo, napansin nyo, dito wala, dun sa kabila meron. Ay, kita nyo walang guhit dito, dito sa taas. Ay nako, ba't ka nagka-problema ng ganyan? Balik na ulit natin. Meron talaga, oh. Ay, ayusin muna natin yung signal. So ngayon ano, magte-testing ulit tayo ng signal dito kung parehas na ba. Wala na, o kung may makita tayong may konting guhit pababa at saka konting guhit pataas, so it means magkaparehas na. So ayan, nakakabit na yung ano natin. Tapos dito tayo. So on ko na yung welding. So ayan, no, may nakita na tayong ano, push ko lang. Yan, no, yan, may nakita na tayo dito, naguhit, paguhit sa ano, pababa. So tingnan din natin yung kabila kung ganyan din ba yung signal, ano. So lipat natin dito. So ayan, so balik ulit natin ito, i-run muna natin. Tapos on natin. So ayan, o magkaparehas na, ano. Yan. So bali magkaparehas na. So di na tayo mag-ano, mangangamba. So ang dahilan nun kaya hindi sila pantay ng signal. Saan na ba yung tester ko? Kasi may isa sa kanila dito na hindi nakadikit, at saka yung isa naman ganun din. So kaya tinanggal natin yung nakatakip dito na kulay puti, ano, inukit natin yan hanggang makita yan. Tapos nagpalit tayo ng pyesa dyan. So yun lang, ano. So
Kakabit lang ulit ako ng bagong IGBT tapos testing na nating paanda rin. So bali subukan na natin tong i-welding si Dydin 200 amperes. So on natin. So yan. So set tayo ng yung 100 lang.